kayo, okay? Diyan kayo. Ako picture ninyo. Direk tulo. Akin eh. Hi vlog, welcome to my guys no. Anak, dito sa no. Tawag din dito sa kuan. Ya karon mga 8 years ago na magkita no ya. Pila ka tuig? What? Oh, enggak. 16, 17, 18, 19. Totoo yan. Kilala kong kaliskis mo. Oy. Sige. Mag-abroad ng babae, kita wag mystic helper. Kung magpamit ka dito sa gawas nasod sa Canada, itawag na made in Canada. Magpamit ka, yan. Direct magpa-istorya ba? Yan, kini ikaw ba sa Japan, yan laki man, kitawag. Dito din siya nag-Japayo, okay? Japayo. Di ba guys? Oh, wala siya. Ikaw, kan ka lang. Hindi, sa Philippines. Ano na yun? Breeder na Philippines. Moments later. Kan, magbuwag. Isa ba yun? Ikay bunto na yun. Ano? Ano mo mo? Oy, tama ba? Tama ko. Hello, kay mo. Nakakare ko ako. Bebe, picture. A little longer than a few minutes later. Hi vlog, welcome to my guys. Na-admit ko sa birthday sa akong pamangko no. Unya, aligri kami dire kay basta og sigarilyo ko ano, sigarilyo baka mainutok problema, di ba? Pero tagay na gani. Nato kay baba, di ba? Ya, maniron. Kasi ako isolo. Para sutukil brogan vlog ba. Thank you.